Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Evening Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay araw ng Sabado, mga kabombo, Agosto 22, 2026. Sa ulo ng ating mga balita, abangan sa ating weather update mamaya, dalawang bagyo posible pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility mula bukas hanggang sa susunod na linggo. Malawakang pagulan, posible rin pong maranasan muli sa susunod na linggo. Nasa 7.4 milyon na katao sa Pilipinas, apektado naman ang mga tumamang kalamidad o itong mga serye ng bagyo, habang mahigit sa 500 mga lugar lubog pa rin sa baha hanggang sa kasalukuyan. Sa ibang mga balita, abangan din mamaya, mahigit sa 8 billion pesos na gastos na sa paghahanda para sa bangsa o sa barangay at sangguniang kabataan elections para ngayong taon. Ang Commission on Elections naman, tuloy pa rin ang paghahanda sa kabilayan ng mga panukalang ipagpaliban ng lokal na halalan. Sa ibang mga updates mamaya, mga senator judge magpupulong naman sa araw ng Lunes para talakayin ang schedule ng impeachment trial, habang ang House panel pinaghahanda na rin ang pagpepresenta sa ikalawang disbursing officer ni Vice President Sara Duterte na si Edward Fajardo. Sa balita sa ibayong dagat, ang Iranian President iginiit na panahon na para mawakasan ang gyera sa pagitan ng Middle East at ng US, habang ang presyo naman ng produktong petrolyo nasa uptrend sa world market. Sa sports news, abangan din mamaya, mga kabombo, ang FIFA pinagmumulta ang ilang football star kasunod dyan ng kaguluhang nangyari noong 2026 World Cup Finals. Habang si Alex Ayala naman sasabak na sa 2026 US Open para yan sa Grand Slam Tournament. At live nationwide via satellite. Narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update! Sa ating weather update, mga kabombo, dalawang bagyo ang posible pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility o sa teritoryo ng Pilipinas mula bukas hanggang sa susunod na linggo. Posibleng bukas, papasok na po sa Philippine Territory ang isang bagyo na nasa layong 1,065 kilometers. Yan ho'y natukoy sa silangan ng Eastern Visayas. Taglay ng naturang sama ng panahon ng lakas ng hangin na abot sa 45 km per hour at ang pagbugso nito ay hanggang sa 65 o 55 km per hour. Kumikilos po ang naturang bagyo sa direksyong Pahilaga at yan ay sa bilis na 30 o 30 kilometro bawat oras. Ang isa pang bagyo na may international name na Sodel ay posible ring papasok sa susunod na linggo sa Philippine Area of Responsibility. Huli pong natukoy ang lokasyon ng naturang sama ng panahon sa layong 2,565 kilometers. Yan po sa silangan ng Northern Luzon. At lalo pang lumakas ang naturang bagyo, mga kabombo, at taglay na po nito ngayon ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 150 km per hour at yung pagbugso nito ay abot ng hanggang sa 185 o 185 kilometro bawat oras. At ang naturang bagyo ay kumikilos po pahilagang kanluran sa bilis na 15 o 15 km per hour. May posibilidad din na tuluyan pang lalakas ang naturang bagyo at yan po'y habang papalapit sa kalupaan o sa teritoryo ng bansa. Samantala, muling nabuo naman bilang isang ganap na bagyo ang dating bagyong Neneng, habang kumikilos ito ngayon sa teritoryong Saklao o sakop ho ng Taiwan. Taglay muli ng naturang bagyo ang lakas ng hangin na umaabot ng hanggang sa 50 km per hour at ang pagbugso ay abot ng 70 km per hour. Ito ho ay tinatawag ngayon na Gai Neri at taglay ho nito ang lakas na tulad nung lakas ho nito nung ito'y isang bagyo pa lamang dito sa Pilipinas. Hindi na rin po ito inasang papasok muli sa Philippine Area of Responsibility. Tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo. Para ho sa mga karagdagang development dito po sa lagay ng ating panahon, pwede po niyo kami sundan sa ating pong social media pages, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, at maging sa Bombo mobile app or sa www.bomboradio.com para po sa updated na impormasyon ukol sa lagay ng ating panahon at yung epekto ng masamang panahon. Sa katulad pa rin pong development, tumaas ng 7.4 million individual
Yan ay katumbas ng 2.1 million na pamilya ang mga apektado ng mga tumamang magkakasunod na kalamidad dito sa Pilipinas. Sa pinakabagong datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, naitala ang mga apektadong populasyon dyan po sa may Region 1 o Ilocos Region, dyan sa may Region 2 o Cagayan Valley Region, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o dyan po sa may bahagi ng Calabarzon, dyan sa may Bicol Region o Region 5, dyan sa may bahagi po ng Zamboanga Peninsula, dyan sa Region 9, maging dyan sa may Western Visayas o Region 6, dyan po sa may Cordillera Administrative Region, dyan sa may bahagi po ng Mimaropa o Region 4B at dito po sa National Capital Region. Nanatili naman sa 29 o 29 yung pong bilang ng mga nasawi dahil yan sa pananalasa ng mga bagyong Luis, Maymay, ang bagyong Neneng at ito hong hanging habagat. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers natin, sa mga nanonood sa atin ngayon pong oras na ito pong summary ng epekto ng mga magkakasunod na bagyo. Sa mga naitalang nasawi, 15 po ang na-recover sa may probinsya ng Benguet. 4 dyan sa may Rizal Province at dyan sa may Batangas meron ding 4. 2 dyan sa may siyudad ng Caloocan at tig-1 sa may La Union, Quezon Province, sa Oriental Mindoro at dyan sa may Negros Occidental sa may bahagi po ng Visayas. Mayroon pa rin pong 3 individual na napaulat na nawawala habang 19 ang natukoy na sugatan. Sa ngayon, nanatili pa rin sa mga evacuation center ang hanggang sa 4,000 at 600 o 40,600 na individual. Yan ho'y katumbas ng kabuang 11,900 na pamilya. At pumalo na rin sa 2,300 na mga kabahayan ang nagtabuho ng mga pinsala sa pananalasa ng mga magkakasunod na kalamidad dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, nasa 89 na lugar sa buong Pilipinas ang idineklara na sa ilalim po ng state of calamity, bunsod dyan ang naging epekto ng mga magkakasunod na bagyo at itong umiiral na habagat. Sa kaugnay pa rin pong development, lubog pa rin sa tubig baha. Ngayon pong araw ng Sabado, Agosto 22, ang 574 o 574 na mga lugar sa buong Pilipinas dahil po yan sa pinagsamang epekto ng mga bagyong Luis, ang bagyong Maymay, bagyong Neneng at ang hanging habagat. Ayon naman sa Office of Civil Defense, hindi bababa sa isang talampakan ng lalim ng tubig baha sa maraming lugar. Sa Central Luzon, o dyan po sa may Region 3, ang may pinakamaraming lugar na nalubog pa rin sa tubig baha, yan ho'y maabot ng 446 o 446. Ang rehiyon ng pinakanasalanta ng walang habas na pagulan sa mga nakalipas na 3 linggo. Sinundan po ito ng Mimaropa Region o dyan po sa may Region 4B na mayroong 42 lugar na nakakaranas pa rin ng mga pagbaha. Dyan naman sa may bahagi ng Ilocos Region, 35 lugar ang hanggang ngayon ay lubog sa tubig baha. Dyan sa Western Visayas sa Region 6, meron pong 26, habang dyan sa may Calabarzon Region o dyan po sa may Region 4B, merong 25 lugar ang natukoy na hanggang sa ngayon lubog pa rin sa pagbaha. Kaugnay pa rin po nito yung sinabi ng Office of Civil Defense na nakapagbigay na ang Philippine government ng 1.1 billion pesos na halaga ng mga tulong, mga supplies para sa mga apektadong komunidad o apektadong mga barangay. Inihayag naman ni Office of Civil Defense Information Officer Diego Mariano na nakipag-ugnayan na at nakipagtulungan na ang Philippine government sa mga rescuers para matugunan ang patuloy na pagbaha, particular na sa probinsya ng Pampanga na hanggang ngayon nakakaranas pa rin ng mga serye ng pagbaha. Samantala, sa kaugnay pa rin pong development, isinusulong ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagre-repaso sa ilang probisyon ng Clean Air Act upang matugunan po ang lumalalang problema sa basura, lalo ho dito sa National Capital Region. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager at dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III, napapanahon ng suriin kung ang kasalukuyang batas ay angkop pa rin o akma pa rin sa mga pangangailangan ng publiko, particular na sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya para yan sa tinatawag na waste disposal o waste management. Sinabi ni General Torre na isa sa mga problemang dapat tutukan ang pagsusunog ng basura na maaari pong magdulot daw ng polusyon at makasama sa kalidad ng hangin lalo sa National Capital Region. Kailangan ng pag-aralan anya ang iba't ibang makabagong paraan sa pamamahala sa basura habang nanatili ngayon na pangunahing layunin ang pangangalaga sa kalikasan at sa kalusugan ng publiko. Narito pong bahagi ng pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager
at dating Chief ng Philippine National Police, General Nicolas Torre III. Quarter of a century ago, ipinas natin ang Clean Air Act. No? 25 years later, iba na ang teknolohiya. Tama yun, no? 25 years ago, tama yun na may reason kung ba't ayaw natin ng sunog. Dahil binabantay, kaya nga pangalan, clean air. Air is a very important part ng ating environment. So, pinoteksyon na natin. Pero with the advent of new technology, it's time now to revisit the law to make sure na ang ating batas ay angkop sa pangangailangan natin at sa operational environment nga. So, tama yun. Dapat talaga i-revisit ang Clean Air Act. Paliwanag po yan ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III. Samantala, muli din pong nabigyang pansin ng problema sa basura. Kasunod dyan na malawakang pagbaha sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa o iba pang lugar nitong mga nakalipas na araw. Ayon sa naturang ahensya, malaking bahagi ng basurang nakukolekta matapos sa mga pagbaha o mga serye ng flooding ay maaari pong matangay sa mga kanal, mga estero at papunta dun sa mga ilog na nakakaragdag sa pagbara o pagbabara ng mga daluyan ng tubig at nagpapalala lalo sa mga pagbaha dito sa ating bansa. Oras natin 12 minutes na makalipas mga kabombo ang alas 6 ng gabi. Sa iba pang mga development, ukol pa rin po yan sa mga kalamidad, lumagpas na ho sa 190 meters ang antas ng tubig sa Angat Dam matapos ho ang halos 3 linggo na tuloy-tuloy na mga serye ng pagulan. Batay sa August 22 report na nilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, umakyat na ang antas ng tubig ng Angat Dam sa 190.47 meters. Yan po'y halos 40 metro na mas mataas kumpara sa dati ho nitong antas noong Hulyo na umaabot lamang ng hanggang sa 150 meters. Yan po ay malayong mas mababa doon sa tinatawag na critical low level. Ang kasalukuyang antas mga kabombo ay 10 metro na mas mataas kumpara doon sa tinatawag na minimum operating level o ito ho yung 180.0 meters ng Angat Dam. May tuturing na itong safe o ligtas mula sa mga serye o biglaang mga supply shortage tulad ho ng mga nakalipas na mga buwan. Sa kabila pa rin po nito ay nanatili pa rin na mas mababa ang naturang antas mula sa normal high water level na 210 meters. Ayon sa State Weather Bureau, bagaman tumigil na mga serye ng pagulan sa watershed area ng Angat Dam at sa kabuuan ng Central Luzon, tuloy pa rin ang pagtaas ng antas ng naturang dam at sa nakalipas ho na 24 oras at 24 hours ay muli pong nadagdagan ng halos 1 metro ang antas ng tubig ng malaking dam. Ang Angat Dam mga kabombo, ang pangunahin pong supplier ng malinis na tubig dito sa Mega Manila at mga katabing mga probinsya. Ito rin po ang nagsisilbing irrigation o nagsusupply ng irrigation water sa libu-libong mga ektarya ng palayan at mga sakahan dyan sa may Central Luzon o Region 3. Sa halos kaugnay pa rin pong development, nakitaan din ng pagtaas ng antas ng tubig ang 4 sa siyam na major dams o monitored dams sa Pilipinas sa nakalipas na 24 oras. Nagkaroon po ng slight increase ang ilang mga dam matapos na makaranas ang ilang bahagi ng bansa ng tuloy-tuloy na mga serye ng pagulan. Ayon pa rin sa State Weather Bureau, kabilang sa mga dam na bahagya pong tumaas ang antas ng tubig nito ay ang Angat, ang Ambuklao, dyan sa may Cordillera at ang Binga Dam at ang Pantabangan Dam, dyan pa rin po sa may bahagi ng Central Luzon. Habang bumaba naman ang water level dyan sa Ipu Dam matapos nga ang pagpapakawalan nito ng tubig sa loob ng 2 araw. Kabilang din sa mga bumabaho ang tubig ang Lamesa Dam dito ho sa National Capital Region at maging ang San Roque Dam dyan sa may Ilocos Region sa may bahagi ng Pangasinan at dyan sa may Magat Dam sa Northern Luzon. Pinakamataas na water level ang naidagdag sa Angat Dam dyan sa may Bulacan mula ho sa 189.90 meters at yan po'y umangat sa 190.47 meters. Ito ho'y katumbas ng halos 1 metro na pagtaas. Sinundan ito ng Pantabangan Dam sa Nueva Ecija o Central Luzon na tumaas ng 0.38 meters o halos kalahating metro. Sinundan naman ito ng Ambuklao Dam, habang ang pang-apat naman ay ang Binga Dam dyan sa may probinsya ng Benguet sa Cordilleras. Samantala, bumaba naman sa 0.81 meters o halos 1 metro ang water level dyan sa may Ipu Dam at bumaba rin ang level ng tubig sa may Lamesa Dam sa may Quezon City at maging ang San Roque Dam sa Pangasinan, gayon din ang Magat Dam sa probinsya ng Isabela sa Northern Luzon. Sa halos kaugnay pa rin po mga development, lumubo na rin sa 3 bilyong piso o 3 billion pesos
Yun hong halaga ng pinsalang inabot ng infrastructure sector dyan sa may Cordillera Administrative Region dahil sa magkakasunod na kalamidad na tulad ng Bagyong Neneng, Bagyong Maymay at Bagyong Luis at ito hong mga pagulan na dulot ng habagat na nagresulta nga sa mga serye ng pagguho ng lupa at malawakang mga pagbaha. Sa loob ng mahigit 3 linggo na pagulan, mga kabombo, marami pong road network sa naturang rehiyon ang apektado habang ilang infrastruktura at tulad po ng mga bahay ang nawasak. Kinabibilangan ito ng bumagsak na ilang bahagi ng road networks na kumukonekta sa may Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley Region at sa may Central Luzon, maging ang bumagsak na rock netting projects sa ilang bahagi po ng Benguet Province at iba pang mga public infrastructure project sa buong Cordilleras. Ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, posibleng lalo pang tataas ang naturang halaga habang nagpapatuloy ang assessment at ang ginagawang validation sa mga epekto ng kalamidad. Bagaman nagpapatuloy pa rin ang validation, nangako naman si Secretary Vince Dizon na sapat ang pondo ng pamalaan sa agarang rehabilitasyon sa mga nasirang infrastruktura. Ayon pa sa kalihim, isa sa mga pangunahing prioridad ngayon ng Department of Public Works and Highways at ng national government ng bansa ay ang pag-aayos at rehabilitasyon sa mga nasirang istruktura upang matulungan ang buong Cordillera Region na agad na makarecover mula sa epekto ng kalamidad. Kung atin pong babalikan, mga kabombo, 15 individual ang naitalang namatay o nasawi sa buong Cordilleras sa nakalipas na mga linggo dahil yan sa rain-induced na mga landslide na dala po ng mga magkakasunod na naranasang kalamidad. Tiniyak din ni Secretary Dizon ang pagtutok sa iba pang mga rehiyon na nakapag-rehistro nga ng infrastructure damage dahil po yan sa mga magkakasunod na kalamidad. Oras natin, meron na ho tayong 17 minutes, mga kabombo, makalipas ho ang alas 6 ng gabi. Dako tayo sa iba pang mga balita, mga kabombo. Gumastos na ho ang Commission on Elections ng mahigit sa 8 billion pesos. Yan ho'y sa nagpapatuloy pa rin itong paghahanda para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections o kilala sa pinaikling tawag na BSKE 2026. Ang naturang halalan ay nakatakda nga sa unang linggo ng Nobyembre, yan ho'y sa November 2, ngunit may panukalang muli itong ipagpaliban. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections Chairperson George Irwin Garcia, iginit niyang malaking bahagi ng pundo ng naturang komisyon ang ginugol sa paghahanda sa mga election paraphernalia tulad dyan ng pag-imprenta ng mga gagamiting baluta at iba pang mga kagamitan. Sa ngayon ay meron pang nalalabi na 11 billion pesos na pundo para husay nilaan ng komisyon bilang honoraria sa mga guro na magsisilbi sa naturang halalan, maging ang pundo para sa kanilang magsisilbing training bago ang isasagawang halalan at yung magagamit sa deployment ng mga kagamitan kinalaunan bago pa rin ang halalan. Nakatakdang dinggin ng mataas na kapulungan o yung Senado sa mga susunod na linggo ang panukalang ipagpaliban muli ang barangay at sangguniang kabataan elections at ayon kay Chairman George Garcia, haharap siya sa naturang pagdinig upang ihayag at ilahad sa naturang kapulungan ang kahandaan ng komisyon sa nalalapit na halalan. Tayo ng advance information na maaari magkaroon ng pagdinig ang Senado sa isang linggo, yung committee na in charge po dyan. At tayo naman ay dadalo, subalit again, katulad po ng ginawa natin sa mababang kapulungan, ating pong ipapahayag ang kahandaan ng Commission on Elections na magsagawa ng halalan sa November 2. In fact nga, uulitin ko muli ay sumulat tayo, lumiham tayo sa ating Pangulo na baka pwede maideklara ang November 3 bilang walang pasok din upang masigurado na makakaboto ang mga kababayan natin. Handa na po ang mga balota, mga election paraphernalia. Kami po ay nakagamit na ng 8 billion pesos sa 19 billion pesos na nakalaan para sa barangay and SK elections. Yung natitira pong 11 billion na Bombo Genesis, Bombo Jai ay pang honoraria po natin sa ating mga guro, pang training din po sa kanila at kasama na rin po dyan yung deployment ng mga kagamitan later. So yan po ang kasalukuyan nating status and therefore yun po ipapahayag natin sa ating Senado. Ayon pa rin kay Chairman Garcia, hanggat hindi kinakansela ang halalan ay magtutuloy-tuloy ang paghahanda ng Commission on Elections kasama ng pagbuo ng ilang contingency plan o contingency measure. Nataon kasi anya na panahon ng mga pagbaha ang Nobyembre at nais ng komisyon na may nakahanay na contingency plans kung sakali man na may mga pagbaha na mararanasan bago at maging sa mismong araw ng halalan.
SKE po kasi ng 2026 ay manual na halalan tulad din ng mga halalan natin dati. At syempre, meron po kami mga contingency measures na pinagplanuhan din, lalo pat katulad ng Agosto, September, October, November hanggang December nga tayo inuulan. Minsan may bagyo, minsan habagat at yung posibilidad na magkaroon ng baha ay naandun dyan lagi. At dahil po dyan, kinakailangan meron kaming contingency measures tulad halimbawa ng paglilikas ng mga lugar kung saan bumoboto ang mga kababayan natin upang hindi naman sila ma-disenfranchise o hindi po para hindi sila makaboto halimbawa. So sinisigurado natin na kahit anong mangyari makakaboto sila pagdating ng araw ng halalan. Ang botante po natin sa buong Bangsamoro sa buong Pilipinas ay almost 71 million na at the same time, yung pong ating SK 25 million, ganyan po kadami ang boboto sa araw ng eleksyon sa November 2. Sa part ni Comelec, sinasabi nga natin, hanggat hindi nagbabago ang batas, hanggat walang bagong batas, ay itutuloy po natin ang halalan. Yan po ang aming pong mandato at yan po yung nakalagay sa ating saligang batas. Lagi pa rin po ng payag ni Chairman George Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Halos 70 milyong Pilipino mga kabombo ang kwalipikadong makaboto sa Barangay Sangguniang Kabataan Election sa 2026. Bate po yan sa record, official record po yan ng Commission on Elections. Sa halos kaugnay din pong development, nasa 75% o 95% na ang kahandaan ng Commission on Elections sa nalalapit naman na unang parliamentary election sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa kabila ho ng nangyaring ambush kamakailan, isang linggo na ho ang nakakalipas, sinabi ni Chairman George Erwin Garcia na hindi maapektuhan ang ginagawang paghahanda ng komisyon para maging matagumpay ang nakatakdang halalan. Paglilinaw ng opisyal, bagaman nakabahala ang nangyaring ambush, magpapatuloy pa rin ang mga nakatakdang aktibidad tulad ng deployment ng mga baluta sa iba't ibang lugar, ang localized preparations sa bawat opisina ng Commission on Elections at ang paghahanda sa mga gagamiting presinto. Nauna nang nakumpleto ang deployment sa Tawi-Tawi at sa may probinsya ng Basilan, habang target din ng Commission on Elections na matapos ang deployment ng lahat ng mga baluta at iba pang mga kagamitan bago matapos ang buwang ito o buwan ng Agosto. Sa unang linggo ng Setyembre anya, nais ng komisyon na nakastandby na lamang sa lahat ng munisipyo ang lahat ng mga kagamitan na magagamit sa halalan. Kung meron po tayong level na 1 to 10, kami po ay nasa 9.5 na. Nakapag-deploy na po kami ng mga kagamitan. Isa pa nga po yan na Bombo Genesis na gusto kong patunayan sa lahat. Isipin nyo, kung merong ganyang tensyon o may nangyaring ganyan, ang Comelec po ay tuloy po kami sa pagde-deploy ng lahat ng kagamitan sa buong Bangsamoro. Kami po ay natapos na sa Tawi-Tawi, sa Basilan at ngayon ay ongoing, matatapos na rin po ang deployment namin dyan sa buong SGA, Maguindanao Sur, Norte at Lanao del Sur. Ibig sabihin, yan po ay mga nakastandby na sa mga hub namin. In-increase din po namin ang seguridad doon sa mga hub na yan. At later on, bago po matapos ang buwan na Agosto, ay madideploy na namin sa iba't ibang munisipyo para lang kahit paano sa unang linggo ng September ay nakastandby na sa bawat munisipyo ang lahat ng kagamitan. Yan man ay makina, balota at mga ilang pang election paraphernalia. Nilinaw din ni Chairman Garcia na tuloy ang sasagawang final briefing o final security briefing sa susunod na linggo kung saan personal siyang magtutungo sa may Bangsamoro Region. Kasama ng opisyal ang mga pinuno ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police kasama ang pinuno ng Philippine Coast Guard upang pag-usapan ang latag ng seguridad bago, habang at pagkatapos ng mismong halalan. Ilang lugar sa Bangsamoro Region ang inasaan ding tutunguhin at bibisitahin ng convoy. Tuloy na tuloy po yan. Kasama rin po ang AFP Chief of Staff at kung hindi tayo nagkakamali, mismong ang Army Chief na dating Westmincom din. At hopefully din ang ating pong Philippine Coast Guard ay maisama din natin ang pinuno upang maipakita natin na iisa ang ating layunin at maiparamdam sa mga kababayan natin sa Bangsamoro na wala silang dapat ikabahala. At yun naman po ang talagang dapat na mensahe. Sa kasalukuyan, para po sa mga kababayan natin dyan, huwag po kayo mag-alala, wala pong ito pong isang pangyayari ito, hindi dapat po magiging dahilan upang mag-create ng tension. Napaka-generally peaceful pa rin po ang buong Bangsamoro. In fact, kaya nga pupunta ang inyong lingkod dyan sapagkat ipapakita natin hindi tayo nababahala sa kung ano man yung pangyayaring yan. Maliwanag pa rin po yan ni Chairman George Erwin Garcia sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Setyembre 14 mga kabombo, nakatakda po ang pinakaunang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Oras natin 25 minutes na makalipas ang alas 6 ng gabi. Update
ho tayo dito ho sa nangyaring pamamaril kamakailan sa isa pong high school, isa pong eskwelahan dyan sa may bahagi po ng Zamboanga City. Yung pamamaril po ng estudyante sa naturang eskwelahan, posible daw kung may kaugnayan sa terorismo. Batay po ito sa initial assessment ng Department of Justice. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na posibleng may kaugnayan sa gawaing terorismo ang insidente ng pamamarila ng estudyante sa Universidad ng Ateneo de Zamboanga. Sa panayam kay Justice Secretary Frederick Vida, naniniwala siyang maaaring may koneksyon sa terorismo ang naturang pamamarila. Nakikita niya rito ang elemento ng acts of terrorism tulad ng pag-aasik ng takot o fear sa mamamayan ng bansa. Gayunpaman, ibinahagi niyang kasalukuyan ng nagsasagawa ng malalimang investigasyon ang mga otoridad. On the aspect of it being a terrorist act, definitely, nakikita naman, because the purpose of terrorism is to sow fear, di ba? In the general population. So, pag nakita nyo, that element of creating fear on the public, it's present, no? Pagtitiyak naman ng kalihim na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang trabaho sa kabila ng pabago-bagong lagay ng panahon, habang kanyang pinuri ang ibang mga ahensya sa nakitang mabilis na paghupa ng baha, gayong biglaan ng pagbuhos ng malalakas na ulan. So, ito yung mga nuances of things that we continue on fighting, no? Bumaha man o hindi bumaha. But nakita nyo, no? I think I need to commend our colleagues, no? In the other departments, no? Mabilis bumaba yung baha, ha? In fairness, considering yung volume ng water, no? So, papasalamat din tayo. So, ganito po tayo. Tuloy lang yung trabaho. I've been, kahit po wala dito sa Padre Faura since Monday, several meetings, tuloy-tuloy lang po yung trabaho. Kaugnay sa usaping baha, itinutulak naman ni Senador Bam Aquino na dapat mapondohan ang mga flood control projects na nakitang totoong epektibo katulad ng sa Marikina City at Navotas City. Sa panayam, aniyay bubusisiin maigi ng Senado sa budget hearing ang higit 100 bilyong piso na unprogrammed funds sa 2027 national budget na posibleng mapunta sa flood control. Kanyang binigyan din na nararapat mapaglaanan ng pondo ay ang mga proyektong dekalidad at mapapakinabangan o kasing epektibo ng sa Marikina at Navotas City na patunayan sa nagdaang hagupit ng habagat. Patuloy din isinusulong ng Senador na maipasa ang Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o CADENA na layon mapalakas ang transparency at pananagutan sa paggasta ng pamahalaan. Kung kaya't iginit ng mamabatas na dapat mapag-aralang mabuti ang distribusyon ng pondo sa mga proyektong flood control ng mga distrito. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na tayong 28 minuto makalipas sa ang alas 6 ng gabi. Sa ibang mga usapin ho tayo, magpupulong ang Senator Judges sa Lunes para ho talakayin ang schedule ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kasunod yan ng mga kamakailang kanselasyon dahil po yan sa mga tumamang magkakasunod na kalamidad sa Pilipinas. Ayon kay Senator Judge Sherwin Tulfo, magpupulong ang mayorya at minorya ng senador sa Lunes para ho makakuha ng consensus mula sa mayorya ng mga miyembro kung payag ang mga ito na ilipat ang trial sa hapon para mabigyan ng mas maraming oras at mapabilis ang paglilitis. Samantala, sinabi naman ni Senator Panfilo Ping Lacson na ang sentimiento ng mayorya ng mga senator judge ay ilipat sa alas 2:30 ng hapon onwards ang impeachment trial pagsapit huyan o simula huyan Setyembre 1. Maalalang nauna nang inirekomenda ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri ang pagbabalik ng mga sesyon sa umaga at ang impeachment trial sa hapon. Yan po'y ang original na schedule ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kaugnay pa rin pong development mga kabumbo, tiniyak din ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang pagtalima sa anumang ipatutupad na pagbabago ng Senate Impeachment Court sa impeachment trial. Ayon pa rin kay Attorney Michael Poa, ang lead spokesperson at defense counsel ni Vice President Sara, nakaanda sila sa magiging direktiba ng impeachment court. Nauna nang sinabi ng House Prosecution Panel na pabor silang simulan ang impeachment trial ng Vice Presidente alas 3 huyan ng hapon at palawigin hanggang sa Biyernes para paspasan o mabilisan ang paglilitis.
Kinumpirma rin ni Senate President Sherwin Gatchalian nitong Biyernes na nagkaroon na ng konsensus sa mga senator dyan na ilipat nga o ibalik sa hapon ang trial. Samantala, tinitimbang pa ng House Prosecution Panel kung isasalang din bilang testigo etong si Ramil Madriaga sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon naman kay House Prosecutor Terry Ridon, nakatakda pa lamang na gumawa ng pinal na desisyon ang panel kaugnay ng pagtetestigo nitong si Madriaga na makailang ulit na ring kinwestiyon ng defense ang kanyang kredibilidad. Si Madriaga, mga kabombo, ang self-confessed dati kong bodyguard nitong, at bagman nitong si Vice President Sara Duterte. Maalalang naghain nga ang ikalawang pangulo ng reklamong perjury laban kay Madriaga na nag-akusa sa kanya sa paggawa ng false statements sa kanyang supplemental affidavit. Naungkat nga ang naturang isyu matapos nilarawan ni Attorney Paulo Panelo ang posibleng pagharap ni Madriaga sa paglilitis bilang funeral ng prosecution at sinabing lalamunin siya ng defense sa cross-examination. Subalit kinwestiyon naman ni Representative Ridon ang pagkukomento nitong si Attorney Panelo sa witness strategy ng prosecution. Gayong hindi naman ito miyembro ng defense team ng pangalawang pangulo. Idinagdag pa ng House Prosecutor na itinuturing itong si Madriaga bilang common witness kaya't walaan niyang magiging kabawasan sa kabilang panig. Samantala, ginugugol din umano ng House Prosecution Panel ang dalawang trial day na hindi natuloy dahil sa kalamidad upang balikan at suriin ang mga ebidensyang hawak nito, kasama na ang mga testimonya at iba pang hawak na impormasyon laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon naman kay panel advisor at dating Representative Ace Barbers, hindi naging hadlang ang kalamidad upang suriin ng panel ang itinatakbo ng kaso laban sa pangalawang Pangulo at pag-aralan muli kung paano lalong mapatatag ang kanilang argumento. Bagaman araw-araw niya na pinag-aaralan at sinusuri ng panel ang kaso, nabigyan ang mga prosecutor ng 2 karagdagang araw para rito, kasama ng pagpaplano sa mga susunod na ipepresentang testigo at iyaong mga ipepresentang ebidensya. Ayon pa rin sa dating mambabatas, bagaman 2 trial day ang hindi nagamit dahil sa kalamidad, naging produktibo pa rin ang House panel sa pagpapatatag sa sarili nitong kaso laban sa pangalawang Pangulo. Ginugol ng prosecution panel kahit na medyo masama ang panahon talagang naghahanda at nag-aaral pa rin, no? Pinag-aaralang mabuti itong mga ilalatag na ebidensya at yung mga pagtatanong under the direct examination ng ating prosecutor sa aming mga witnesses. Nakakasiguro ako na itong susunod na mga araw, no, dahil itong mga witnesses na ipipresenta natin ay talagang very interesting personalities sa likod nitong usapin tungkol sa confidential funds. Kailangan subaybayan mabuti ng ating mga kababayan ito at huwag sana mawala yung kanilang interest at yung kanilang enthusiasm na panuorin nang sa ganon ay sila mismo makadinig at makakita ng mga ebidensyang ilalatag ng prosecution. Samantala sa kabila ho ng ilang kanselasyon sa mga trial day, umaasa pa rin ang House Prosecution Panel na mas mapapabilis ang pag-usad ng paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Dahil dito pinag-uusapan anya ng House ang posibilidad ng pagdaragdag ng isa pang araw na kasalukuyan ay 3 araw kada linggo na schedule. Ayon kay Representative Barbers, maaari itong maaring italaga ang araw ng Biyernes bilang panibagong trial day. Naniniwalang dating mambabatas na bagaman madaragdagan ang trabaho, kapwa, ang Senado at ang House, makakatulong ito para sa mas mabilis na pag-usad ng kaso. Dahil nga may mga ganitong cancellations, no, mga 2 araw na nga na hindi natutuloy itong trial dahil nga sa masamang panahon, kung maaari sana dahil gusto nating matapos itong usaping impeachment kagad, kung maaari baka mapag-isipan naman ng ating mga senator judges na magdagdag ng 1 araw. Halimbawa, yan yung Friday, no, na kung saan normally devoted yan for committee hearings, no. Pero kung wala pa namang committee hearings, makasakali, no, na gamitin itong 1 araw para karagdagang araw for impeachment trial. Samantala, nais din ng panel na masustain ang momentum at ang interes ng public habang tinatalakay ang Article 1 o ito yung artikulong kinapapalooban ng confidential funds si Vice President Sara Duterte.
Kampante ang dating mambabatas na mas magiging interesting ang mga susunod na araw habang tinatalakay ang issue ukol sa confidential funds dahil sa bulto ng ebidensyang hawak ngayon ng panel. Umaasa rin ang House Prosecution na papaboran ng impeachment court ang ipapanukala nitong ideklara itong si Edward Fajarda bilang hostile witness kapag katuluyan ng ipresenta siya ng panel sa mga susunod na trial day. Ayon kay Barber, si Fajarda ang isusunod kay Gina Acosta na parehong mga Special Disbursing Officer sa ilalim ng dalawang opisina ni Vice President Sara Duterte. Kahit na siya po ay isang hostile witness, na-declare na hostile witness, we were expecting na yung kanyang mga pahayag o magiging salaysay ay may kaibahan o bago doon sa mga kanyang naipahayag na doon sa Committee on Good Government last 2024, no? Pero nakita natin, dinig natin na ganun pa rin, no? Ang kanyang sinabi, ang kanyang pahayag ay consistent doon sa nauna niyang napahayag sa Kongreso. Sinabi niya na ang orders came from the Vice President para ibigay, no, itong na-withdrawing 125 million kay Colonel La Chica. We will also ask the court, no, to declare Mr. Fajarda as one of the hostile witnesses to be presented by the prosecution. Kasi nga sabi nga natin, kapag hostile witness, pwede mo kang tanungin ng mga leading questions. Huwag lang misleading. Kasi yun ang pinagbabawal. Pero pwede mo siyang diretsahin. Ito ba ay ginawa mo? Ito ba ay sinabi mo? Ito ba ay sa tingin mo? Ganito, ganito. So pwede mo na siyang dire-diretsuhin sa pagtatanong. Bagay pa rin po ang pahayag ni former Representative Ace Barber sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa ibang mga usapin pa rin po tayo magkakabombo, ang Akbayan Party List Representative na si Representative Percy Sendanya. Seryoso pong ikinukonsidera ang pagsasampa o posibleng pagsasampa ng reklamo laban sa artist na nagtampok raw po sa kanya sa isang caricature. May report dyan si Bombo Cindy Grida. Inihayag ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya sa eksklusibong panayam nito sa Bombo Radio na seryoso niyang kinukonsidera ang pagsampa ng reklamo laban sa artist na nagtampok sa kanya sa isang caricature. Ayon kay Sendanya, itinuturing niya ang naturang caricature bilang isang tahasang pangungutya at pang-iinsulto sa kanyang kalagayan bilang isang stroke survivor. Binigyang din niya na bagamat sanay na siya sa mga puna bilang isang public officials, nakakalungkot pa rin umano na may mga taong ginagamit ang kapansanan ng iba upang mangutya at manginsulto. Aniya, hindi niya papalampasin ang ganitong insidente upang maipabatid din sa publiko ang mga probisyon ng batas ukol sa proteksyon ng mga may kapansanan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya. Nalulungkot po ako na ginagamit talaga yung disability na isang tao, yung kanyang kapansanan para siya kutsain at saka para siya insultuhin. No? So sa dulo po ay nagsabi nga tayo na talagang pakikinggan natin yung advice ng ating mga pakiusap ng mga advocates na kinakailangan talagang ireklamo yung ginawang pang-insultong ito. No? Kasi bawal po yan. Tayo naman po bilang isang government official, sanay tayong magpagbardagulan, sanay tayo na pinupuna madalas, pero hindi po natin mapapalampas yung pagpuna po at pangungutya kapag ang ginagamit na ang kapansanan ng disability. Kasi bawal po yan sa Republic Act 7277 or Magna Carta for Disabled Person. Malinaw umano na may naging paglabag ito sa Republic Act 7277 o ang Magna Carta for Disabled Person na mahigpit na nagbabawal sa paggawa ng katatawanan sa kapansanan ng isang tao. Iginiit pa ni Sendanya na ang ganitong uri ng pangungutya ay hindi lamang direktang nakakaapekto sa isang individual kundi nagdudulot din ng negatibong epekto sa iba pang may kaparehong sitwasyon sa lipunan. Nananawagan siya sa publiko na wag gawing katatawanan ng kapansanan ng ibang tao. Aniya, sa bawat panunukso na isinasagawa ay may nasasaktang individual, lalo na ngayong laganap ang ganitong uri ng pang-aabuso sa social media at iba pang platform. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya. Sa ngayon po kasi parang nanonormalize sa lipunan natin na gawing katatawanan ang kapansanan. Nakita natin yan sa social media, kahit sa mga TV shows at sa mga pelikula. Pero ang nakakatakot po kasi nakakalimutan ng mga tao habang natatawa sila, may mga tao po silang nasasaktan.
Kaya po mahalaga na ipaalala sa ating mga kababayan na sa ilalim po ng Magna Carta for persons with disabilities, bawal po na gawing katatawanan, bawal po na gawing punchline ang kapansanan ng isang tao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports news, pagkakabombo, mahigit isang buwan mula noong natapos ang FIFA World Cup 2026. Naglabas na ho ang FIFA Disciplinary Committee ng desisyon sa naganap nga na kaguluhan sa pagtatapos ng finals match. Sa desisyon ng komite, 6 na player ang pinagmumulta na kinabilangan po ng mga sumusunod. Itong si star Leandro Paredes, siya po ay mula sa Argentina. Pinagmumulta po siya ng $90,000 at hindi makakapaglaro ng 10 magkakasunod na international match. Makikita ho ninyo sa mga screen ho ninyo para po sa mga viewers natin, mga nanonood sa atin ngayon pong oras na ito, itong listahan ng mga pinagmumulta. Kasama rin po dito si Nahuel Molina na pinagmulta ng $90,000 at hindi rin po makakapaglaro ng 7 international match na magkakasunod. Kasama rin si Pablo Gavi, pinagmulta ng 30,000 pesos at isang game ban. At maging si Thiago Almada, pinagmumulta po siya ng 30,000 pesos at isa ring game ban. Maging ang team official na si Roberto Ayala, siya po ay team official ng Argentina. At yan po ay hindi siya makakapaglaro ng 3 game o 3 international match. Maging si Pablo Martin Paez Gavira, siya po ay pinagmulta naman ng isang game ban o hindi po siya makakapaglaro ng isang international match. Pinatawan din ng Argentinian Football Association ng multa na nagkakahalaga ng $321,000 dahil ilang breach o paglabag sa kabuuan po ng World Cup Finals laban sa Spain. Ang naturang desisyon ay kasunod pa rin po yan ng disciplinary proceedings na sinagawa ng FIFA matapos ang kontrobersyal na kaguluhan sa huling bahagi po ng finals. At kung ating pong babalikan, kinurunahan ng Spain bilang World Cup champion habang silver trophy naman ang nakuha ng dating champion na Argentina. Karagdagan sa ating sports news, magbabalik na sa New York ang Filipina tennis sensation na si Alex Ciala para sa kanyang ikalawang pagsabak sa main draw ng prestigyosong US Open. Kasalukuyang nasa 20 pwesto sa world rankings ang 21 anyos na Pinay, bagay na naglalagay sa kanya sa magandang posisyon upang maging seeded player sa women's singles division ng naturang Grand Slam. Maalala ho na gumawa ng kasaysayan si Alex sa parehong torneo noong nakalipas na taon matapos maging kauna-unahang Pilipino na nanalo ng main draw ng Grand Slam sa pamagitan po ng kanyang panalo noon kay Clara Towson sa opening round. Bukod sa kanyang tagumpay sa professional circuit, naging makasaysayan din ng New York para sa kanya noong 2022 nang magkampiyon siya sa girls singles event matapos talunin si Lucy Havlikova. Yan po sa naganap na finals. Papasok si Yala sa kompetisyon, bitbit na magandang momentum mula sa kanyang North American swing, kabilang ng pagkakapanalo sa kanyang kauna-unahang WTA o Women Tennis Association title sa Mubadala DC Open, gayon din na matagumpay na kampanya sa Canada at Cincinnati. Bukod sa singles event, lalaban din ang Pinay Tennis Stars sa mixed doubles tournament kung saan makakapareha niya ang world number 4 na si Felix Auger Aliassime. Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, iginiit ni Iranian President Masoud Pezeshkian na panahon na para wakasan ang ilang buwan na giyera sa Middle East at US. Sa isang pulong, inayag ng Pangulo na mas mabuting tapusin ng giyera habang sila ay may malakas at may dangal pa. Anya, kinikilala ng buong mundo ang kanilang pagkapanalo at binigyang din ng US ang umatake sa kanilang mga paralan, mga ospital at mga infrastruktura na paglabag sa lahat ng mga regulasyon, bagay na kinamumuhian umano ng buong mundo. Dinipensahan din ni Pezeshkian ang napagkasunduan na Memorandum of Understanding kasama ang US noong buwan ng Hunyo na naglalayong wakasan ng giyera at iginiit na hindi ito senyales ng pagkatalo para sa Tehran. Wala niyang nakalagay sa kasunduan na pagpapakita o nagpapakita ng kanilang pagsuko at ang lahat ng commitments ay para lamang sa kanilang panig. Ginawa ng Iranian President ng pahayag matapos na sabihin ni Supreme Leader Mujtaba Khamenei
na inaprubahan niya ang kasunduan para waksan ang giyera sa kabila ng magkakaibang panig. Samantala, karagdagan pa rin sa ating balita sa ibayong dagat, tumaas muli ang presyo ng crude oil futures sa Estados Unidos at pandaigdigang merkado bunsod yan ng banta ni US President Donald Trump na magpataw ng parusa sa mga bansang nakipagkalakalan sa bansang Iran. Nagtapos nga ang Brent crude future sa $94.39 kada bariles habang umakyat naman sa $87.06 kada bariles ang US West Texas Intermediate. Naitala naman ng dalawang benchmark ang kanilang pinakamataas na presyo ngayong linggo mula noong Hulyo dahil yan sa patuloy na pagbawas ng produksyon ng mga pangunahing bansa na nagluluwas ng langis. Nagbabala naman ang pamahalaan ng Iran na magiging matindi ang kanilang tugon laban sa ipinangakong pinakamabigat na financial penalties laban huyan sa US. Ayon sa mga eksperto, natiling mababa sa normal ang bilang ng mga barkong dumaraan sa may Strait of Hormuz dahil yan sa tensyon na tumiiral na blockade ng militar ng Estados Unidos. Samantala lalo pang nadagdagan ang pangamba sa pandaigdigang supply ng langis matapos ng targetin kamakailan ng militar ng Ukraine ang isang oil refinery sa Russia. Oras natin, meron na lamang tayong 15 minutes bago sumapit mga kabombo alas 7 ng gabi. Karagdagan sa ating mga balita, ang clearing operation sa may Tenco Street, Barangay 106 at 107 dyan sa may Pasay City. Nagpapatuloy pa rin mga kabombo o kasunod dyan ng sunog na sumiklab kahapon. May update dyan si Bombog Kim de Guzman. Nagpapatuloy pa rin ang clearing operations dito sa Tenco Street, Barangay 106 at 107, Pasay City dahil sa sumiklab na sunog kahapon, August 21, 2026. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang residente na naapektuhan ng insidente, naiwang tangke ang pinagmulan ng sunog. Alauna ng hapon nang magsimula ang sunog na umabot pa sa second alarm habang naapula naman ito bandang alas 4 ng hapon. Inabutan naman ng Bombo Radio Philippines ang karamihan sa mga apektadong residente ng Barangay 106 at 107 na naglilinis at naghahanap ng mga gamit na pwedeng mapakinabangan o maibenta. Ano po ang mga naisanda po natin? Wala kami naisanda. Yun lang, dalawang aso. Yun lang gamit namin sa katawan. O ano yun, short, sando yun lang. Wala na iba. Umabot naman sa 200 na kabahayan ang apektado, kung saan 221 na pamilya at 797 na individual ang kasalukuyang nananatili sa Padre Zamora Elementary School. 4 naman ang naitalang nasugatan habang 4 ang nasawi. Ikinuwento naman ng ilang residente kung paano sila nakaligtas sa sunog. Ako po nagpapasalamat dahil kahit pa paano po nakaligtas po ako. Dahil marami po tumulong sa akin sa kapitbahay namin, pinadaan po ako sa exit. So bali yung apo ko po, muntik na rimano, inagip din po ng aking kumare si Crisel. Kaya ako po malaking pasasalamat ko talaga kay God at lalo na po sa bahay ko, muntik-muntik na rin po masunog pero naagapan po ng bumbero. Nagbigay naman ng ilang paalala ang kapitan ng barangay matapos ang pangyayari. Sabagay wala namang may gusto nitong nangyaring ito eh. Kaya lang talagang aksidente to. Pero mas maganda pa rin yung nag-iingat tayo. Katulad ng yung gasol, dapat palaging nakasarado kung hindi naman ginagamit. Mga charger, wag pabayaang nakasaksak. Mga appliances kasi yan po minsan, kadalasan yan ang nagkukos ng sunog. Ayon naman sa pamunuan ng Padre Elementary School, magpapatuloy pa rin ang klase at sisiguraduhin hindi maaapektuhan ang school operation. Sa ngayon, nananatili pa rin ang ilang mga residente sa evacuation center matapos ang insidente. At yan na muna ang latest update mula rito sa Pasay City, nag-uulat Bombo Kim de Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 11 minuto bago sumapit mga kabombo ang alas 7 ng gabi. Ibablock ng telecommunication companies ang mahigit sa 100 website na nadiskubreng nagpapalabas ng videos ng school shooting at iba pang mga extreme violence. Kasunod dyan ang kamakailang insidente ng pamaril dyan sa may Zamboanga City. Kabilang din sa harangin ang wireless arm ng network kaya hindi na ma-access pa ng mga subscriber ng telco ang mga website
na natukoy na sangkot sa ganitong aktibidad. Ayon sa isang opisyal ng telecompany, nagpasya silang ipagbawal ang ganitong mga uri ng site sa oras na madiskobre ang mga ito at upang hindi na maging kasangkapan ang kanilang mga network bilang channel para sa content na nagpapakita ng mga karahasan at naglalagay sa komunidad, lalo na ng mga bata, sa ilalim ng panganib. Ipinagpapatuloy naman anya nila ang pagtukoy at pag-block sa mga kahalintulad na website. Sa pamamagitan niyan ng kanilang sariling monitoring at koordinasyon sa mga ahensya ng gobyerno, sa child protection organizations at mga magulang. Samantala, patuloy naman ang pagbuga ng Bulkang Kanlaon ng makapal na abo ngayong pong araw ng Sabado. Base sa time-lapse camera footage na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naobserbahan ang paglalabas ng bulkan ng makapal na abo na umaabot ng hanggang sa 150 metro ang taas sa ibabaw ng summit crater bago mapadpad sa timog silangang direksyon dahil yan sa malalakas na mga paghangin. Nauna nang iniulat ng ahensya na mula alas 12 ng madaling araw kahapon hanggang alas 12 ng umaga kanina ay 8 volcanic earthquakes ang naitala sa naturang bulkan. Sa kabila nito ay sinabi naman ng ahensya na nananatili sa alert level 2 ang naturang bulkan. Nangangahulugan na nasa moderate level of volcanic unrest ito. Ipinapahiwatig nito na may mataas na posibilidad na may umusbong o gumagalaw na magma sa ilalim po ng maaring magdulot na ng pagsabog kinalaunan. Kaugnay pa rin po nito, ipinapaalalahanan naman ng publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometro o yung tinatawag na 4-kilometer permanent danger zone. Hindi rin pinapayagan ang pagpapalipad ng mga aircraft malapit sa tuktok ng bulkan at kailangang maging alerto ang mga nakatira malapit sa bulkan para yan sa posibleng pagtaas ng alerto. Ang huli sa ating mga balita bago tayo dumako sa ating mga balita sa probinsya, inirekomenda ni Presidential Advisor on Cordillera Affairs Assistant Secretary Antonio Tabora ang pagpasok sa tunneling method sa paggawa ng mga lansangan o kalsada sa Pilipinas. Ito'y dahil na rin sa maraming mga kalamidad na kadalasang nangyayari sa bansa tulad yan ng mga bagyo at mga pagbaha kung saan maraming mga kalsada ang inaabot ng tubig baha, gumuguho o nababagsakan ng mga malalaking punong kahoy at iba pang istruktura. Ayon kay Undersecretary Tabora, panahon na para ikonsidera ang unang pamahalaan o pasukin ang paggamit ng tunneling method sa paggawa ng mga daan, lalo na sa mga bulubunduking rehiyon. Naniniwalang opisyal na magiging malaking ginhawa ito sa mga lugar na prone sa rainy-induced landslide dahil yan sa mas kakaunting maintenance na ang kakailanganin sa mga tunnel. Ginagamit anya ng ibang bansa tulad ng Japan at maging ng South Korea ang naturang sistema at maaari daw ho itong tularan ng Philippine government kung sakasakali. Samantala, mayroon anyang sapat na kakayahan at mayroon ding sapat na teknolohiya ang gobyerno ng Pilipinas para isagawa ang naturang sistema habang maaari din anyang humiling ang Philippine government ng karagdagang kaalaman o karagdagang teknolohiya mula sa ibang mga bansa na gumagamit na sa naturang teknolohiya o sistema. Oras natin, meron na lamang ho tayong 7 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 7 ho ng gabi. Sa balitang tinutukan ho ng ating provincial station, progresibong grupo ay meron pong panawagan na mas palawakin pa yung sports development program para huyan sa mga kabataan. Kasunod pa rin po yan ng mga serye ng karahasan na nangyari dito sa ating bansa na iniugnay sa mga kabataan. May update dyan ng Bombo Radyo Rojas. Nanawagan ang grupong taong bayan ayaw sa magnanakaw at abusado ng Turk Alliance o Tama Na sa pamahalaan na mas palawakin ang sports development program para sa mga kabataan bilang paraan upang mailayo sila sa mga hindi tamang gawain. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. David San Juan, convenor ng Tama Na, sinabi mahalagang magkaroon ng mas maraming oportunidad ang mga kabataan na makilahok sa iba't ibang aktibidad sa palakasan upang mapakinabangan nila ang kanilang oras at talento. Ayon kay San Juan, kung may sapat na sports program sa mga komunidad, maaaring mailihis ang atensyon ng mga kabataan sa mga aktibidad na maaaring makapagdulot sa kanila ng problema, lalo na ang mga pag-engage sa mga hindi tamang gawain. Umaasa ang grupo na pag-aaralan ng pamahalaan ang pagpapalawak ng mga naturang programa at pagbibigay ng mas maraming pasilidad, pagsasanay at oportunidad sa mga kabataang nais makilahok sa sports. Iginiit pa nito na bukod sa pagpapaunlad ng talento at disiplina, makatutulong ang sports development programs sa paghubog sa mga kabataan upang maging aktibong bahagi ng komunidad at magkaroon ng mas positibong direksyon sa buhay.
sports development program para sa mga kabataan, di ba? So dapat palakasin ito ulit ng gobyerno, bigyan ng pondo yung mga sports training center per barangay, per bayan, per city para makaiwas sa masamang impluwensya yung ating mga kabataan para sa halip na ang isipin ay pananakit, pambubuli, ay isipin yung produktibong paggamit ng kanilang enerhiya. Iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Rohasa para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Paul Aguirre. And this is a Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Sa ating international news, isa pang individual ang patay habang 3 po ang naiulat na sugatan sa panibagong sword attack diyan sa may bahagi ng Sweden. Naganap po ang pag-atake noong Biyernes unang hapon sa isang high school sa Central Town, oras po sa Sweden. Ayon sa mga otoridad, isang 18 anyos na lalaki ang bigla na lamang nagsagawa ng sword attack. Napag-alaman na pumasok ang suspect sa loob po ng paralan, suot ang isang helmet, dala ang espada na ginamit sa pag-atake. Samantala, ayon naman sa ilang mga report, ang 18 anyos na attacker ay dati pong estudyante ng Benelli High School. Ilang mga eskwelahan at kalapit na gusali naman ang sumailalim po sa initial lockdown matapos magkaroon nga ng massive emergency response ang kapulisan. Kasunod po rito, patuloy pa rin inaalam kung ano ang motibo ng third attacker sa likod pa rin ng kanyang ginawang krimen. Bombo Sports News. Sa ating sports news, para ho sa mga NBA fans, pumirma na ho ng kanyang kontrata ang 6-time National Basketball Association o NBA All-Star player na si DeMar DeRozan. At yan po ay 1 taon, hawak ang $3.9 million na kontrata, isa hong veteran minimum contract. Kasama yan ang Denver Nuggets. Ang 37 anyos na guard o mid-range guard mga kabombo ay pinili ito hong Denver Nuggets para ho sa kanyang championship o yung posibilidad na magkaroon ng championship ngayong paparating na season. At yan ay sa kabila ng ilan pang mga team na kanyang pinagpilian, kabilang ho dyan ang Miami Heat, ang Milwaukee Bucks at iba pang mga bigating team. Dati hong naglaro si DeRozan mula po sa may Sacramento Kings sa nakalipas na season. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, araw tayo ng Sabado. Pero ang atin pong ibabagi sa inyo ay yung pong detalye ng trading itong nakalipas na araw ng Huwebes, ang huling araw po ng trading, ngayon pong linggong ito. Ang isang US dollar sa ngayon mga kabombo, katumbas na po ito ngayon ng 61 pesos and 67 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, yan po'y katumbas na ng 7 pesos and 89 centavos. Ang isang Singaporean dollar naman, katumbas ng 48 pesos and 68 centavos. Ang isang Saudi Arabian Riyal, katumbas po ng 16 pesos and 48 centavos. At ang isang euro, katumbas na po ito ng 72 pesos and 24 centavos. Bate po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan po kayo naroroon? Pwede po yung tunghayan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages. Sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao, meron po tayong Bombo Radio Davao at Star FM Davao dyan sa may Region 11 o Davao Region. Pwede po ninyong sundan. At meron din po tayong Bombo Radio Cagayan de Oro para sa mga kababayan po natin dyan sa may syudad ng Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan ang Bombo Radio Butuan at dyan po sa may probinsya ng Sarangani o sa may Sarangani Province, pwede po ninyong sundan ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa mga Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Dyan sa may bahagi naman ng probinsya ng Bukidnon, mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Malaybalay. Sa may Zamboanga Peninsula, nariyan po ang Star FM Zamboanga. At dyan sa may syudad po ng Dipolog, nariyan po ang Star FM Cotabato or Star FM Dipolog. At dyan sa may bahagi po ng Cotabato area, nariyan ang Star FM Cotabato. Muli mga kabombo Caster Nation, sama-sama po tayong manalangin sa pamagitan po ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father,
We raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kalipunan ng ating balitaan at abangan po muli ang ating susunod na edisyon ng Bombo Network News. Yan po yung Bombo Network News Morning Edition sa araw ho ng Lunes, Agosto 24, mga kabombo. Magsisimula po yan alas 7 ho ng umaga hanggang alas 8 ho ng umaga at para po yan sa mas marami mga balita, mas updated na mga balita at mga impormasyon. Yan na rin po ang kalipunan ng ating balitaan para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!